Kuya, kumakain ka ba ng sili? Oo, bakit? Kaya pala ang anghang ng mukha mo. Uy, Dad! Ah, Si Maring Jenny nakasalubong ko hapon, lasing na lasing. Tinatanong ba naman ako magaling kang bumembang? Alam mo naman yan eh, babae yun. Siyempre, badalda, tas lasing pa. Sus, may nangyari sa inyo, no? Wala, ulo-ulo lang. Hello pre, napatawag ka. Pre, patay na asawa ko. Hala pre, confidence. What? Punta na lang ako sa burol. Hindi na raw ipaburol, sabi ng biyanan ko. Bakit pre? Pamarinit na lang daw. 5K lang ipadala ko. Sige, salamat. May Gcash ba dyan? Walang Gcash dito kasi bundok. Walang Gcash dito kasi bundok dito eh. Ay, padala ko na lang sa Imloliler. Anong imlolilir? Di ko alam. Imloliler? Imlolilir? Imloliler? Mayroon ba? Mayroon ba? Meron yung pula yung ano niya, brand, yung yung umpisa ba, yung Imloliler? Imloliler? Ano ba yun? Ah, sa Palawan na lang. Huwag lang sa imlolilir. Brad, uy, boto na sa Lunes ha. Sinong boboto mong mayor? Sa Lunes? Oo, sa Lunes. Oo, boto na. Mayor dito sa lugar natin? Oo, sino boboto mo? Depende. Paano depende? Kung yung isa, 500, tapos yung isa, 1,500. Siyempre, sa 1,500 ako. Oo, tama, pwede. Wait lang, botante ka ba? Kailangan ba yun? Sumasakit ang dibdib ko. Tigilan mo nga ako sa drama mo. Sumasakit nga ang dibdib ko eh. Wala ka bang pakialam? Wala ka naman dibdib. Mahal, Oh, kunyari, hihiramin ako sa'yo ng isang araw. Bibigyan ka ng 1 million pesos. Papayag ka ba? 1 million pesos? Oo. Diba balik ka rin kinabukasan? Baba. Hindi ako papayag. Talaga? Oo naman. Yung pera na yan, madali lang kitain yan. Kayang-kaya kong kitain yan. Kung hindi ka siguro ibabalik, pwede. Oh, saan ka pupunta? Mamamalengke? Mamamalengke ka, ganyan ang suot mo? Kita na yung panty mo? Ang daming tao doon. Hindi ka nahihiya. Ay, naku na to. O ayan, iwanan na at para hindi makita. Oh, bait ka na naman nakasimangot. Ba't mo naman kasi binunot agad? Hindi pa nga ako tapos. Ubus na ako eh, ba't di ko bubunutin? Nakakainis ka naman eh. Sana pinatapos mo man lang ako bago mo binunot. Charger ko to eh. Asa yung charger mo? Totoo ba yung nabalitaan ko? Buntis ka daw? Oo, totoo. Paano nangyari yun? Malamang kinanta ako. Free drinks in the house.